Sa video ito ay ituturo ko kung paano mag-interpret ng technical drawing ng threaded parts. Ito ay isang example ng technical drawing ng isang bolt at dito sa right portion niya sa ibaba ay makikita mo ang title block. Dito nakalagay ang iba't ibang information sa drawing. Nakalagay dyan kung sino ang designer at maker ng drawing. Nakalagay din dyan ang scale ng drawing, material na ginamit para gawin yung bolt. Nakalagay din ang drawing name, drawing number, revision record at iba pa. At sa labas ng title block, makikita mo din ang iba pang mga information ng drawing tulad ng dimension ng bolt. Halimbawa, 7 mm yung dimension ng head, yung thickness, 20 mm yung length of bolt at iba pa. At dito din makikita mo yung note. Makikita mo dyan sa note yung ibang additional information. Halimbawa kung ano yung color ng bolt at tensile strength required ng bolt. Pero ngayon, di natin tatalakayin ng detalyado ang tungkol sa iba't ibang parts ng technical drawing. Magfo-focus tayo sa discussion ng type ng thread. Ang type ng thread na makikita natin dito sa technical drawing ng bolt ay M8 by 1.25. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin nito? Ito ay information kung paano gagawin ang isang thread. Sa paggawa ng thread, mayroon tayong iba't ibang standard na ginagamit. Ang dalawa sa pinaka-common na standard na ginagamit internationally, una ay ang ISO standard para sa metric unit at Unified Thread Standard for US Customary Unit. Unahin natin ang ISO standard. Ang format ng metric thread standard ay ganito. Dito sa example natin, ito ay M8 by 1.25-6H or 6G. Una ang M. Ibig sabihin ay ito ay metric system. Sunod yung 8, ito ay nominal diameter ng threaded portion. At ang 1.25, ito ay ang thread pitch. Ano ba yung thread pitch? Ang thread pitch ay distance ng bawat thread. Next, nandyan yung 6H or 6G. So, ito ay kung gaan, ito yung tawag dito ay class of feet. Dito mo makikita kung gaano kahigpit ang thread kapag ikinabit ito sa mating parts. Halimbawa, kapag kinabit mo ang bolt and nut. Diyan sa class of feet, meron dyan letter H at G na makikita. Yung letter H, ito ay internal thread feet at ang letter G naman ay yan ay external thread feet. So, ito yung ilang information na dapat nakalagay sa drawing, sa technical drawing, sa mga threaded portion. At yung ibang details para sa paggagawa ng thread ay makikita mo sa ISO standard. Next, dito naman tayo sa Unified Standard. Ganito ang format ng Unified Thread Standard. So, ito ay kinuha sa ASME or ANSI standard. So dito sa example natin, meron tayong 8-40 UNC-3B. So yung format na ito ay almost same lang naman ng ISO. Halimbawa, dito yung 8, ito ay nominal diameter, tapos susundan ito ng dash. Tapos yung 40, ito ay thread pitch. Pero ito ay hindi distance sa bawat thread, kundi thread per inch. Ayan. Sunod, meron itong UNC. Ang UNC, ito ay grade ng thread. Thread grade. So, ito ay merong tatlong type. Una, yung UNC, or ito ay
coarse thread pitch. Then yung UNF, ito naman ay fine thread pitch. At ikatlo ay UNEF, ito ay extra fine thread pitch. So kung makita natin dyan sa image, ito yung pinagkaiba ng fine thread at ito naman yung coarse thread. Next, yung 3B, ito naman ay class of feet. Na ang number ng class of feet ay 1 hanggang 5 na pinapakita nito kung gaano kahigpit kapag ikinabit ang thread sa mating parts. At sinusundan naman ito ng letter B. Ito yung external or internal thread. Kapag letter B, ito ay internal thread. Kapag letter A naman, ito ay external thread. So, ito yung mga ilang information na kailangan nating malaman kapag gumagawa tayo ng binabasa natin o ine-interpret natin yung mga technical drawing ng thread. So, yun lang mga ka-expert. Sana marami kayong natutuhan sa video ito.